Papalit ako ngayon ng braided brake hose kay Honda Click from Daytona, Philippines. Yung haba niya is 100 cm or 100 mm. 90 degree yung angle ng isang fitting. Yung isa naman is 45 degrees. Yung rubber naman niya para sa bracket, isa lang. Kukunin natin yung sa stock na isa para makabit natin sa bracket. Papalit na rin ako ng brake pads, itong Daytona Super Stock, pang Tokiko caliper. Tapos kagaya ng ginawa ko kay ADV, nagpalit din ako dun sa may ibabaw nitong banjo bolt na may bleeder na siya. GR5 ito. Tapos genuine na cap ng bleeder, rubber. Gagamitin kong brake fluid is Preston na DOT4. Tapos one-way valve na bleeder kit. Ito rin yung ginamit ko kay ADV na nagpalit ako ng Daytona brake hose. Tanggalin mo natin itong brake master cap. Tapos punasan natin dito. Tanggalin natin yung caliper. Tsaka yung brake pads, naalis ko na. Malinis na rin ito. Tulak naman natin palubog yung piston para mas mabilis tayo makapag-bleed mamaya. Check din from time to time sa taas kung paw. Yan, natulak ko na siya ng sagad. Kabit ko muna yung super stock brake pads na Daytona. Mga contact points nito meron ng grasa. Silicone grease. Shoot natin yung disc sa gitna ng dalawang pads. Tapos kabit muna natin ito. Sikpitan natin yung caliper bolts. Konting higpit lang muna. Tsaka itong brake pad pin. Natin ang basahan dito sa mags. Lagay tayo ng panahod dito. Sugan natin yung banjo bolt na 12mm. Patuloyin lang natin yung brake fluid. Make sure na hindi siya tutulo dun sa mags. Kasi may sira yung pintura. Tanggalin na natin. Tapos mag-prepare tayo ng panlinis. Isang ko muna tong washer tsaka tong banjo bolt. Daytona brake hose yung 45 degree na fitting dito. Yung flat side ito ng washer, banjo. Tapos flat side dito, paloob. Isindi natin ito. Untight natin. Yan, tapos atras ng konti. Naman lagyan natin ng wipes dito para hindi magtulo. Kasi alisin na natin yung ibabaw. Tanggalin natin ito sa taas na banjo bolt. 12mm din. Natin ng wipes dito. Alisin na natin. Punas. So lagyan din natin ng wipes. Pupwesto ko lang yung Daytona brake hose para makabit na natin. Gayahin ko lang yung position niya, kagaya nito. Naipwesto ko na yung brake hose. Ito yung stock na rubber. Ginawa ko, kinat ko na lang sa gitna. Kinat ko ng cutter dito, tapos tinanggal ko lang. Yung kay ADV kasi may hiwa dito eh. Pero madali lang naman siya i-cut. Cutter lang na ganun. Dito ko siya nilagay. Tapos yung kasama ng Daytona dito, sa isang bracket na to. Pataas siya dito, dating position. Ito yung labas niya. Tapos dito yung fitting. Sakto. Pwedeng ganyan or pwede rin nakaloob ng konti. Ibit naman natin yung ibabaw. Ito yung GR5 ko na banjo bolt na may kasama bleeder, washer. Dito na brake hose. Washer ulit. Skawit natin dito sa brake master. Okay naman siya ng ganyan ang position. Pwede kang ilipat dito sa kabila. Tingnan ko nga. Ito kasi yung original position ng stock. Pero dahil naka-naked handlebar ako, try ko dito sa kabilang side. Dito ko na lang siya pinosisyon para medyo mas malapit dito sa mga wiring. Pero kung di mo kayo naka-naked handlebar, mas okay dito para sakto yung pwestuhan niya. Dun sa stock fairings. Tanggalin natin tong bleeder. Torque natin ng 20 Newton meters. 20 lang din yung ginawa kay ADV, pero yung stock na banjo bolt 34, parang sobrang higpit na kasi nun. So 20 lang, 20. Wala namang leak nung tinorque ko siya ng 20 Newton meters kay ADV. Higpit natin itong bleeder. Torque naman natin ito ng 5.4 Newton meters. Nakatorque na itong dalawa, pero yung baba natin na banjo bolt hindi pa, tapos medyo maluwag siya. Sali naman tayo ng brake fluid dito sa brake master. Pigapigayin natin ng konti. Namangat yung mga bubbles para padaluyin natin yung brake fluid pababa. Konting piga lang, huwag nyong ito-todo. Tsagayin lang natin hanggang bumaba doon sa may kabilang side ng brake hose. Medyo bumaba na siya dito. Tapos sa kabilang side, sa kabilang dulo na yan na banjo fitting na hindi pa natin higpitan. Ayun. Kung pinipindot ko, lumalabas na dyan. So okay na, nakaprime na yung brake hose natin. Pwede natin higpitan ngayon to. Kaya dapat merong basahan dito para hindi matuluan yung mags. Higpitan na natin to. Tapos torque na natin ng 20 Newton meters. 20. Muna itong basahan. Punasan natin yung mga kumayat.
Naspray natin ng tubig sa mga tulo-tulo. Ito yung mugs para sigurado. Set up naman natin yung bleeder kit natin na one-way valve. Kabit na natin siya dito sa bleeder valve. Tanggalin muna natin to. Ito yung one-way valve natin. May arrow yan. So pag ganun yung direction ng labas ng fluid. One-way valve siya kasi meron yan para ditong spring tsaka yung bulitas para hindi babalik yung hangin or yung fluid. Para hindi na tayo kailangan magsara bukas. Itong bleeder valve. Lagyan natin itong 8mm. Tapos kabit natin yung hose. Ito ang pang-lock. So yung one-way valve dito ko pinuwesto paangat kasi pataas yung bubbles. Tapos pababa siya. Dito nakasahod dito. Open natin itong bleeder valve 8mm. Kaya ako tinulak yung piston para pag bleed natin mabilis papasok. Wala masyadong space dun sa loob. Piga-pigayin ko tong lever. Tapos pagka malapit na siyang maubos, yung dun sa may butas, sara ko muna yung bleeder valve sa caliper. Tapos refill ulit ako dito. May umangat dito yung bubbles. Pero hindi pa bumababa yung fluid dito. Tagayin ko lang muna hanggang makita ko na bumababa na yung brake fluid. Tapos na ako mag-bleed, nagka-problema ako kanina. Kaya matigas na yung preno. Wala na ring bubbles dito pagka pinipiga ako nang nakasara yung bleeder valve sa caliper. Ito yung naging problema ko ngayon na yung one-way valve ko defective pala. Parang barado siya. Ayaw gumana. Ang ginawa ko, nag-traditional bleeding ako. Yung hose lang. Walang nakakabit. Nakarekta dun sa drain. Tapos nag-traditional bleeding ako. Ang traditional bleeding is piga ng lever. Tapos hold. Open yung bleeder valve. Piga yung lever ng sagad. Huwag niyong bibitawan. Tapos sara yung bleeder valve. Hanggang sa wala ng bubbles ditong lumalabas. Tapos huwag niyong papabayaang maubusan ng laman to. So nakasara yung valve doon, refill ako dito. Piga-piga ulit ako sa lever. Tapos pinomonitor ko kung meron pang bubbles na lumalabas dyan. Yung sa butas na yon, yung sa kaliwa. Kita niyo yung may harang na yon. May plate na nakaharang. May butas yan doon sa likod nun. Kaya may cover yan para hindi tumalsik yung fluid pataas. Pagka nagbe-bleed ka. So piga-piga akong ganon hanggang sa wala nang lumabas na bubbles dyan. Kapag wala na kayo nakikitang bubbles dyan, ang maramdaman nyo nun, tumitigas na yung lever. Baga meron na siyang pressure. Hanggat may bubbles na lumalabas dyan na madami, yung lever nyo, sagad yan dito. Baga wala pang pressure. So ganun lang, salit-salitan, traditional bleeding, tas sara nyo yung bleeder valve, piga-piga dito, tapos monitor yung mga bubbles hanggat meron pa. Ulit-ulit lang, ganun, hanggang sa tumigas na yung lever. Ayan, matigas na yung lever ko. Isang cycle pa ako ng traditional bleeding. Refill ko lang muna to. Nalagyan ko na ng brake fluid dito sa brake master. Traditional bleed ulit tayo. Last cycle ko na to. So, piga-piga. Hold yung preno. Open yung bleeder valve. Piga yung preno. Sara yung bleeder valve. Bitaw sa brake lever. Ulit-ulit lang na ganon. Actually, wala nang bubbles dito. Okay na talaga tong preno ko. Sara ko na yung cap ng brake master. Natin tubig. Para sa mga nagtulo-tulo kanina. Para hindi masira yung pintura. Bit naman natin tong cover. Yan, okay na yung taas. Tanggalin na natin tong hose. Torque natin ng 7.9 Newton meters. Yan yung nakalagay sa shop manual ng Click. Kay ADB 5.4 lang. Mas mataas yung kay Click. 7.9. Spray na ulit natin ng tubig ito. Yung mugs. Parang sakalang natuluan, hindi masira yung pintura. Hindi naman natuluan tong mugs. Iningatan ko naman. I-torque ko na lang to, yung bracket na dalawa. Tapos kabit ko yung fairing sa harapan. Okay na yan. Okay na si Honda Click. Caliper bolts na i-torque ko na ng 30 Newton meters. Tapos brake pad pin 15 Newton meters. Ayan na yung final output. Dito na super stock na brake pads tsaka super stock na brake hose. Ayan, okay naman siya. Walang sabit pag nililiko. Full turn. Left or right. Ayan naman yung itsura niya dito. Ito, nilagyan ko na lang ng rubber dito para hindi marangan yung RPM gauge ko tsaka yung panel. Ayan yung itsura niya. Hindi harang yung panel tsaka yung RPM gauge. So okay na yung preno. Stiff. Maganda yung pagkaka-bleed natin.
Nung pababa ako dito, wala akong naramdaman na difference pa. Kasi kailangan ko pang palapatin yung brake pads dun sa disc. Sa brake feel, konti lang yung difference na naramdaman ko. So siguro gagawa na lang ako ng update vlog kapag napalapat ko na yan. Para mas ma-discuss ko sa inyo yung difference compared sa stock. Pero basically kapag naka-braided brake hose ka, mas maganda yung brake feel mo. Yung kada piga mo, ramdam mo yung percentage ng piga. Kasi compared sa stock na posible na mag-expand lalo pag luma na yung brake hose. Rubber kasi yon. Pero konti lang yung amount na in-expand nun. Pero nakabawas yun ng braking feel tsaka braking power. Yan kasing braided brake hose hindi yan nag-expand. So diretso talaga yung fluid na tutulak dun sa piston. Ganun din naman yung nangyari kay ADV nun. Yung brake feel talaga nag-iba. Pero braking power same lang. Yun nga, palalapatin ko pa yung brake pads tapos gawa akong separate vlog. Update vlog.